Hi guys! Maayong adlaw sa inyong tanan. Kumusta man mo diha? Ako nga pala si Catherine Daguhoy, ang apo ni Francisco Daguhoy. Joke lang bitaw. Kanang share ko lang po sa inyo. Labi na dito sa may mga Dutch partner. Share ko lang kung paano ko nag-umpisa, paano ko nag-process para makangari sa Netherlands, para makasama nato ang atong mga mahal. Kuno, hi. Bitaw. Yeah. So, yung una ko pong ginawa is nag-follow po ako ng Dutch course doon sa Manila. 2 months po akong nag-aral para sa Dutch language kasi kailangan po natin yan para mag-exam. Yeah. Kaya yun, nag-aral po ako. And then, bago po yung graduation namin, bale, nagbayad po yung partner ko doon sa embassy sa Philippines. Or, saan ba yun siya nagbayad? Basta, nagbayad po siya para sa exam. Bale, 150 euro siguro yun lahat kasi 3 course po yun eh. Speaking, reading, at saka yung KNS, yung history about sa Netherlands. Yun. Pagkabayad niya po ay binigyan po siya ng candidate number ng taga-embassy. Yun na po yung candidate number ko po kasi ako po yung mag-i-exam. So, pagka-receive ko po ng candidate number ay nag-send po ako ng email doon sa embassy. So, depende lang po yun sa inyo kung ano po ang sasabihin nyo, paano nyo po sasabihin. Basta ang importante, naka-attach po doon ang candidate number na binigay nila sa'yo at saka yung passport number mo. At saka pati na rin yung contact number mo para madali kang tawagan ng taga-embassy. So, yun, January. So, nakapag-exam na po ako. So, nag-antay po kami ng isang buwan at saka 4 na araw po ata yun dumating po yung result ko. At saka maraming salamat talaga kasi kapag nakapasa po ako sa exam, sobrang saya po sa pakiramdam na nakapasa. Kasi pag hindi nakapasa, mag-i-exam ka ulit, mag-aantay ka ulit ng mga ilang buwan, saka magbayad ulit, yun, magastuhan na naman. Yun, kaya nagpasalamat ako na nakapasa ako sa exam na yun. So, nung may result na ako sa exam, is nagpadala po ako ng mga documents dito sa partner ko para maipasa niya doon sa IND. Yung mga documents na yun, yung birth certificate, yung Senomar, saka yung passport, copy ng passports. Sasabihin naman yun ng partner niyo, hingin niya yung kung anong kailangan niyang ipasa doon. So, basta yung birth certificate, yung authenticated, yung naka-red ribbon na, yun. So, nagpasa siya doon sa IND. Bale, yung a-applyan mo doon sa IND, yun yung tinatawag nilang MVV. Yeah. So, inaantay namin yung MVV, mga 2 buwan po kami nag-antay. Kasi marami daw nag-a-apply. Alam nyo yung sa mga kabatch ko is 1 month lang dumating kaagad yung sa kanila. Yung sa akin, mga almost 2 months kasi daw maraming application, maraming nag-a-apply kaya medyo natagalan. Pero okay lang, at least karating naman, 'di ba? Yun yung importante. So, nung dumating na yung MVV ko, may MVV na kami, yung approval galing dito sa Netherlands. So, yun, pwede na kaming mag-apply sa Netherlands Embassy sa Pilipinas. Mag-apply ng visa. Yeah. At saka, yung taga-IND, bibigyan ka nila ng form na fill upan mo. At saka, meron din yun silang later at saka i-attach nila doon kung anong mga requirements ang dadalhin mo, ang ipapasa mo doon sa embassy sa Makati. Yun. So, okay na. Bali, nag-antay kami, mga 6 days lang. May visa na kami, pwede na kaming makagora. Yeah.
So, yun. Mga one year din kaming nag-process nun. Pero okay lang. Mga kabatch ko, mga 6 months lang, nakapunta kagad sila dito sa Netherlands. Kasi pagkadating ng result nila sa exam, so nag-a-apply kaagad sila. So, nakapunta kaagad sila dito. So, yun lang po. Sana po nakatulong tong video ko. At sana naintindihan nyo yung sinasabi ko. Maraming salamat po sa pag-view. Kung may mag-view man. Pero okay lang. Kahit wala. Basta may share ko lang. So good luck. Good luck na lang. Kaya mo yan. Kasi kung kaya ng iba, kaya mo rin. Basta think positive lang. Kakapunta ka rin dito. So, yun lang. Maraming salamat. Kung may maidadagdag po kayo na information, pwede nyo pong i-comment lang, or kung may mali man ako sa sinasabi ko, so i-comment nyo lang po. I-correct nyo na lang po sa akin. Kasi, yung mga na-experience ko lang po, yung sineshare ko dito. So, kung may mali man, kung may idadagdag man kayo, so okay lang. Mag-comment lang po kayo. Yun lang. Kung may mga tanong pa po kayo, so, itatanong nyo lang. So, bye-bye!